sa Indo kan DZGB ang programang magtatao ng impormasyon mapadapit sa pagmakulog asin tamang pagataman kan kapalibutan. Mga isyu na ipapaliwanag mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban. Mga istoryang sa asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan igwaning solusyon. Kapalibutan, ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit Ang boses, mahalaga, kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan, kaiba kada Sabado. Si Mardela, asin Father Momoy Brumeo, digdi sa DZGB, ang sa indong kadamay. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, Bagatugang good morning. Magandang umaga po. Luzon, Visayas, Mindanao. kaibuhan, Medyo basa ang paligid tinungan at wahan. dahil sa habagat at saka tikatik ng ulan. Sana mga Ayan. kanbanwaan, Pero wala naman po tabi ning mga maraot na panahon servisyo, na urutan, rayo na. Rayo na. Thanks God. Mga sudan. And then siyempre good morning sa mga kababayan po niya itong kanyang pong aldaw. Bagay-banan ta si Father Momoy Borromeo, ako yung pong sparring partner. Hindi ko niya si Father. Magayon ang kunya ni Father ang background. Pero nasa kainta si Padre. Father, good morning! Ay, walang Kalikasan ng umaga sa inyong lahat. Ayan, isang makilisang umaga, Father. Maliwalas ang mukha ni Father ngayon. Ayan. Okay. Ngayong umaga, makakasama natin ang ating pong mga friendship from Iwabeso. Yung ating pong landfill facility dyan po sa Mayon, sa Daraga. Si Engineer Charles Balbin makakasama natin para makausap natin, makaibanan ta para masabutan ta mga tugang ta. Ang aram ko ang Iwabeso ngunyan, it's not just bako wala lang siya sanitary landfill, kundi saro na po siyang saro naman siyang parang processing plant. Waste to Resource Transformation Center. Yes. Good morning, Tabi. Sir Charles, good morning. Good morning po, Sir Mar and Sir Father Momo. Good morning po. Ayan, finally, nagkadaupang palad ulit tayo sa Impapawid. Dahil kita, Saturday. dahil kita nadagos kang Sabado, kulang kita sa oras. But anyway, ngunyan, maugma kami may transformation na nangyayari tabi, Sir Charles, sa Iwabeso, from a mere, sabi nga ni sanitary landfill, na nag-aako lang ng mga basura bagay itong mga residuals. Pero ganyan, garo may pigigibo na pong mga proseso para yung mga waste may convert into a sustainable resources, tabi, Sir Charles. Yes po, Sir Mar. From our Mhm. regulation,
specifically po sa plastic bottles. Yes. Oo. Ngayon po, muni po kami sa process naman po kami kang process ng mga biodegradable waste naman po, waste to energy. Ayun. Yung plastics, pinagang sort out pagkatapos garo igwana ka mong granulator diyan ano? Garo so nagigiling ki basurang plastic. Yes po, sir, meron po kaming shredder. May shredder na. Opo. Ayun. So magayon yan ano? Tada ay mapapano Opo. tulos ang satuyang cell. And recently po na meron na din po kaming molding machine. Inaantay lang po namin yung Ay wow. Oo. yung ibang accessories po and then yung paglalagyan. Ayan, yung ano yan yung plastics na shredded, yun ang magiging material para gumibuning ano pa man na bagay, Halimbawa, Opo. mga anong plano ng gibuhon diyan? Pela sa bricks. Wala pa pong eksaktong plano, Sir Mar, pero yung mga basic lang siguro, mga Mhm. basic lang na namomold sa plastic. Yes, pero magayon yan. Instead of itapok tayo duman, ilubong ta sa cell, o kaya kung saan mo na mapaduman yan, mapoprocess na into sabi nga niyan, makapakipakinabang na bagay. Tama po. Yes po. Pader, may ano ka pa tabi? Bako siya ng recycling and repurposing. Repurposing. Mhm. Repurposing. Ayun, Tama opo. po, Father. So, dahil ako nakadiyan, pero garo iba na ang itsura. Medyo naiba na po, Sir Mar. Medyo naiba yung na. first time na nagdiyan kami ni na father, talagang kunyan pa siya. Yung talagang typical na, na yung sanitary landfill, pero sort out sa mga plastics, pero yung plastics buo pa. Pero ngunyan, na-shred na. Nakalagay na sa sako na na-shred na. Yes po, Sir Mar. Tama Ayan. po. So ano yan, dahil manindo yan idadarahon sa ibang mga arugang pigigibok ang ibang mga regions na may pigdadaran sinda panggato ngaya sa paggibo ng semento or what. Pero diyan sa indo ipoprocess nindo into another product. Paduman po kita, Sir Mar. Ngunyan po, ipon mi lang po muna sa mga na-shred may plastic Mhm. para po in preparation po duman sa paggiboning sa diring produkto or Opo. kung ano man na repurposing nga sabi ni Father Momoy. Iyan. Anong Kung bintay ka mapa-fix yan? man siya or kung mapa siguro po baga tabla po Ayun, parang mga paneling. Panel Mga board. panel Panel board. Tama po. Maganda Tama yan Okay, so anong bintahe kaya tabi Sir Charles as compared to before na dahil tapig ko process yan ng mga plastics? Inot na inot po, Sir Mar. Talaga makabawas po siya sa volume na nagalaw sa cell. Mhm. Opo. And then, yan po dyan sa iba na may employment rate. Maalang ko po ang employment. Mhm. Kasi dakol na machines na po ang tiga kaputan dito. Ayun, tapos Opo. para sort out pa ibang Opo. ibang departamento man ito. Opo, iba man po ito. Iba man po ito sa talagang nag-operate kang machine. Iba man po sa mga nag-collecta kang mga plastic. Iba man sa nag-sort kang plastic. Oho. Ano yan sabi Sir Charles? Ang ano yan, si shred yan na plastics. Yung mga hard o yung mga sachets o anong klase? Nag-focus po kami ngayon, Sir Mar, sa mga bottles. Battles. Opo, like so mga HDPE, so arog po ang mga sa Sunrocks, Yeah. Tubig. Toyo. Oho. Mga water bottles. Mhm. Yan, mga plastic bottles, mineral bottles, ang arog ko yan. Ayun, di magayon yan. Ang next step minapkan so sa mga lata, Mhm. malaog na po kami sa mga aluminum, tin can. Ayun. Tapos It's a matter of time po, pero may mga na foresee na po kami mga machines na ma-process kayo ito. Opo. Ano yan? Opo. Pati bote? Mapaprocess yan? Yes po, yung mga Ayun. glass bottles. Opo. Yeah, Opo, gagabos kami po yan na gabos na pwedeng matanggal sa residual waste na nakakaabot sa muya. Mhm. Opo, and then meron naman po kaming ororo na
Yun ang ani po ito, so waste segregator para masarani po kita sa 100% na pag-segregate. Ayun, maganda yan, no? Now, parang, ano yan, nahiling ta na, ibang-iba na ang maging itsura dyan ta. Primero, dahil mapapano so 20 hektaryas. dahil mapapano kibasura so 20 hektaryas ta. Dahil tagabos yan nilulubong ba to? Nakalawam lang po, so 20 hektaryas. Okay, naglaon na. Okay. Now, apera dyan sa may mga namati kami na, gano'n nga, nagbawas na sa parong na pigreklamo kan iba niya mga kababayan. May mga pigagibo na tabi ka mo dyan na sistema para mabawasan ang amoy, ang parong. Yes po, tigibumi po talagang systematic ang pag-control kang odor, Mhm. kang langaw. May mga records din po kami. Ayun po ito, nag-try po kami iba't ibang mga agent, mga chemical para makontrol so odor. And then po, puspusan man po ang pag-soil cover. Ayun po ito so pinakadakulong nakatabang so pag-soil cover talaga. Ayun, soil cover, no? Okay, now, siyempre, igwapang iba ka muna na plano yung mga nainot na napag-urunan na itong waste to energy. Kumusta na po tabi ang development kini? Garo may nahiling na kung mga nag-arabot dyan ng mga garo chamber, Yes po, yes po. Sa ngunyan po, nasa almost complete na po so project. Mhm. Hopefully this month maka-commission na po kami and maka-start na po kami maka-collect na ng mga biodegradable waste para makatabang man po sa ibang clients, especially sa mga LGUs na makasegregate sinda ng mga biodegradable waste nila. Ayun, no. Pagka sinabi tang biodegradable, father, yan sa mga, yan, nalalapak. Malalapa. Kitchen waste po, Yeah. mga nalalapa, basically na mga nalalapa po na mga basura. So gustong sabihin, pag nag-operate na yan, pwede kang mag-accommodate ng bakulang residual, kundi pati yan, mga kitchen waste, sin iba pang mga biodegradable materials. Tama po, tama po. Ayun. Ayun yan. Magayon yan. Gabos na malalapaon, kayang i-transform. Iyo po, nakulang talagang mangyayari because so ito nga yung amigo ko taga Binson sa Cam Norte. Nga ko, boss, sa Indo pig dadarang basurin daw. Diyan nga sa Indo. Diyan sa Iwa Biso. Alawig ako biyain nindo pero nakulang bagay yan na kahit puhan ni Sir Charles ning volume ning basura na dapat na ma-feed duman sa makina. Yes po, yes po. May certain volume po kami na kaipuhan para ilag po duman sa chamber sa digestion chamber. Ayun. So, ano ang magiging end product tabi kayan, Sir Charles? Biogas po. Biogas. Ayun. Okay. Iba man po itong biomass gasification. Iba man po itong biochar production. Opo, iba-iba man po yan, Father. Tama po. Mhm. Ayun, dakulong pala na pwedeng gibuhon diyan. Opo, bali si biogas is mainly po siya ng methane. Mga 50 to 70% methane. Mhm. Biomethanol. Opo. Ayun, pader tabi. Yan ini pong mga gas na ini, pwede ining give alimbawa gibon pa rin darubaga sa LPG na pwedeng ipagkabakal. Ikag sa tangke. Bugtak sa tangke. Pero arugan LNG na liquefied natural gas. Pwede man po. Sa iling ko po, Father, pwede man po siya. Basta i-compress lang po siya into liquid. Ayun, no. Baka pwedeng magamit Basta yan po kasi siya sa tangke. Baka pwede magamit sa tricycle o sa auto. Mas makatipid kita. Medyo advanced po ang science niya. Pero hopefully, sangon niya na continuous man pong innovation kang company, maabot na po yan. Iyo, tatanginot maganaramdaman ko kahit ito si Daragaligaspi, may mga nagagamit din nga ni kahit LPG. Oo. Di, baka pwede yung biogas na magamit din, tanganing maging ariglado. Taon ni nga ning technician midigdi. Ang pangluto ko, biogas na, ali duman sa origan niya. Tama po. Nakulang bagay tayo. Tiga combustion lang po siya, tiga sulo lang po. May study na tabi, Sir Charles, kung how safe ang paggamit kaya na biogas.
Kung iisipon po, iguana po. Meron na po siya. Kasi dakol naman pong companies ang nagagamit kayo ni, especially sa ibang bansa. Yun na po ang main source ninda kang renewable energy po ninda. Ayun, di pag na proseso yan, nakulang kabawasan sa basura. Na Opo, tama po. ano yan, ano? And then, sabi mo nga, mag-create pa rin another, employment para sa mga kababayan ta. Yes po, yes po. Dakol si planta na yaong po digdi. Kaya dakol naman po manpower ang kaipuhan. Ayun. So, sana makaproduce din ng from waste to electricity. Yun po ang target mingon yan, Sir Mar. Ayun, very good yan Opo. Tama-tama, Father. So, mga advokasya. Kasabay na po ito sa tigsabay kong commissioning. Hopefully this month makapag-produce na po kami ngayon. Ayun, no. Di duwa pala nan pwedeng i-produce. Biogas pagkatapos elektrisidad. Saro lang po, electricity lang po. Bale po si biogas lang po, so mag-fuel kang... Ayun na mag-fuel kang Yes po. very good. Yung mga giraray. Sabi nga ni kaya ni... Instead na, parang- kumbaga po sa basic na generator po, imbes Oo. na gasolina, Iyon biogas na po ang ang ipapahagi mo sa generator. Ay, very good. Maski dyan sa indong planta, makakatabang yan sa pagbawas ng konsumo ng elektrisidad. Iyo po ang target, iyo po ang target. Ay, magayon yan. Testingan mo po muna siya in-house. Opo. Mas lalong magiging environment friendly ang kunyan. Ang Yes po, sanitary yes po. landfill na Iwabiso. Tama po. Pero magiging off-grid. Oh, wey. Ayos yan ha? Dakulang development breakthrough yan tabi, Sir Charles, na mga pinagigibon din sa Iwabiso. Yes po, yes po. Ayun. Ano ang nag-drive sa Indo para, sabi nga nag-inspire para gibuhon ining mga innovations from itong dating estado baga kang landfill na talagang biglulubong talang dyan sa mga basura pero ngayon pika-process na. Inot na inot po. So volume po ang basura na naglalaog. Kasi oral daw po may basura po Oo. madali po mapuno ang cell kung wala po kitang igibo ng mga innovations. Ayun, oo. Doon po kami inot na nakapag-isip na kay Puan may mabawasan ang naglalaog na basura sa cell, which is talagang di pa rin talaga 100% na residual lang talaga. Iyon. Magayon din pare rin itong nangyayari because kunyan sarang bagay na pag-isipan kung anong pwedeng gibuna, hindi mapano, tulos, as in mapakinabangan. Yes po. Sayang po kaya kang area kang daga natin gagamit na para sa landfill kung tayo po mabawasan ng basura. Ayun. Like sa mga pwede mapakinabangan or kung ano man na pwedeng paagi na mabawasan ng basura na naglalaog sa cell. Ayun. Duman sa mga dadaround dyan ng mga nalalapa, pwede pa makakuha ng abono dyan na di? Yes po, ang end product na po kang sa tuyang biogas po kasi biodegradable po siya. Tapos i-rest lang po siya sa rong anaerobic digestion. Bali for how many weeks yaon lang po siya dyan para mag-emit siya ki methane gas. Opo. Then from time to time kumbaga po mag-overflow po siya Opo. Di bali i-separate niyo po so liquid sa solid. Yung parang parang liquid fertilizer. Opo, tama po. Bali si organic liquid. Opo. Pwede na po siya in-house gagamiton, and then so solid po na nakuha duman na separate sa kumbaga napiga po, ipaprocess na din po siya. Ay, magayon Initially tabi, Sir Charles, ano pira ang projection nito na pwedeng ma-produce o makuha ta na output ngaya kaya na biogasta? Sa ngunyan po, igo po kami na gas collection
na nasa 500 cubic meters. 500 cubic meters. Opo. And by this year, magadagdag din po kami. Di ba ka mga another duwa pang 500. Ayun. The more na basurang didara, mas lalong madakol ang volume kang produce. Tama po, tama po. Ayun. Oh. Di, ayos, Father, ha? So, mga Ano po baga ang nangyayari? dakulang kagianan duman sa mga LGU na dahil man talaga kayang mag-put up ng sanitary landfill. Di, ati sigwasin ng dadarahan ko niyan. Pero, dakul na garo ang LGU throughout the Bicol region na nagdadara dyan sa Iwabeso tayo, Sir Charles. Dakol man po. Ayun, oh. Pero na po gabos, Sir Char, pero na po gabos na LGU ang nagdadala dyan. Aside from Albay, naaram ko duman sa Camarines Sur. Igo ka na, so May Cam Norte nga na eh, Father? Oh, yung may Cam Norte pala. Sir Sugon, baka ang wild guess ko lang ini, pero mga 30 na. Nasa arag po ka ngayon. Mga araw ka, mga 30 na gano'n. Ayun, di very good yan. Ano po gabos? Ayun, po. Ito igwa man so ligaw, igwa, di ba? So tabako, igwa. So nagkape na lang, digdi sa albay ng mga day talaga. Yan ang talagang So, day maghahadit na mapano dahil may ipoproseso sa mga pigladara dyan. Yes po. Ayun. So, ano na lang ang ibubugtak nindo dyan sa kunyan, sa cell. May Pure mga residual na lang po iba siya. pa man giraray talaga, may residual pa man giraray. Yes po, purely residual na lang po talaga siya. Yun, yung mga hardened plastics garo na mga dahil na talaga kaya na i-repurpose, yan ang magiging laman na kaya na cell. Tama po. Ayun. Father, tabi, may Kaya additional po. magayunan po, Sir Char, na gusto tapos pag-adalan po ining mga kung ano pang pwedeng gibuon. Igwa ng mga iba-ibang NGO katapos iba-ibang movements, iba-ibang environmental activists or NGO na nagigibo kini mga minama mga ginigibuta. Ito nga po pag sa Green Convergence na gapos nagigibo pa kasi rin kigibong panel boards kundi mga chairs sa kaibaba kadakol na mga artifacts Iyo. kadakol na pigigiribo sinda kaya pwede po siguro kita makinetwork katapos magkagawa ng training tangani na ini mga haranis sa tuya dyan na sa mayon makakaiba pong added livelihood. Iyon. Opo. Nangyayari po talaga na ini pong conversion process yung waste to bakusan ng waste to energy kundi from bakusan ng waste to energy kundi talagang to very good resource. Correct. Very good resource Tama po. para sa livelihood sa iba pa. Yan, parang Yes, towards a cleaner and safer and sustainable solution yan na pinagigibo hanggang Iwabeso. Okay, and with the with the advent ka mga iba-ibang klase ng technology to process the waste, dakulang bagay ini na mahiling ta siguro sa mga masunod. May mga additional na makina pa sila nakahana sa pipeline para i-purchase kang kumpanya. Yes po. Paluway-luway lang po na binabudgetan sa mga machines na kaipuhan. So only time will tell po kung rin po talaga magiging 100% na gabos na pwede i-process na mga waste is matatanggal po talaga sa cell. Iyon, pero it's a good start, Tabi, Father, naarog kayan talagang igwa ng Tao pigigibo. na bagay ini sa kulaon na initiative ini para sa na magkaiwan ng conversion waste to resource. Waste to resource, yan. Mga, yan they pa dyan, so pig-istorya ni Sir Edwin, so itong gasification. Kada ako lang ng mga sistema. Pero magayon po na nagpupuuna para po parang advance na ini na mga pagproseso kang basura para maiwasan na ma-overwhelm ang sanitary landfill. Okay, so Opo. kumusta na, Tabi, Sir Chalang kunyan ang community diyan dahil naman nagreklamo?
From time to time po may nakukuha pa rin po kami, pero Bakuna arog compared kang po ino. kang last time, opo. Compared bakuna po arog kang ino. last time na bakuna siya masyado alusural daw. Ayun, di at least may mga development. At saka May ining mga mga, improvements pa po. May mga improvements pa po. opo, ining mga nagdadara dyan sa Indo na kunya ng mga LGUs, nin basura, nagsusunod man duman sa patakaran na dapat residual sa nandaroon dyan? May po ang tiga-workout me with the LGUs kasi minsan may mga nakakalusot pa rin po. Opo, and then sa process mo po, sa operations, i-work out me po kung paano talaga siya ma-check or ma-inspect na talagang residual waste. Pero nasa process po kami ngunyan kapag sa amendment kang ECC po, kang Ayun. Iwabeso. Opo. Opo. I think sa linggo po, i-include mo na din po ang pag-collect ng biodegradable waste po Ayun. talaga para sa facility. Opo, tamay kunya na, may pasilidad na ano yan, na pwedeng mag-ako ka ito and magproseso. Yes po. Ayun, unlike gang inot na so nakakasabay talagang yaon nido yaon sa Indo si Saray. Opo. Irangon yan, mapoproseso. Ayan man talaga. Ang ano lang din, ang worry ta dyan is kung magtambak yan ng dakul na basura, baka magparong. Pero igwana ka mong technology para i-arrest yan. Igwa naman po, and maput up din po kami sa wrong area na in case na talagang overloaded sa volume kang biodegradable waste. Sa wrong controlled area na para i-process ito or dahil na siya araw nga ito tigtara mo pong magparong. Opo. Opo. Bali, either po direkta po siya sa biogas facility or direkta po siya sa composting. Ayun. So nailing ko dyan na garo mga kalot na may semento. Ano ito? Parte ito kan sa biogas? Opo. Siya na po. So, ginibuming digestion chamber. Okay. Digester. Opo, doon may po i-rest so biodegradable waste para mag-init po siya ng methane gas. Yun pala pa And then si methane gas naman po, papagyan po siya sa filtration system para matanggal mga sulfur, hydrogen sulfide, mga po yan, vapor, tsaka iba pa pong mga impurities sa gas. Ayun, maganda no. Ha? Opo. May nailin akong kaliwanagan tabi Father ka na advokasya. Mabuhay si Sir Baki. Kaya nga nagsabi ni Sir Bati, bako na siya ngunyan na kontraktor. Hindi, siya ngunyan basurero. Modern basurero. Nag-focus na po kami ngunyan sa waste. Yun na yan ang kunyan. No? Yun na yan kunyan ang concentration, Sir Baki. Now, anyway, tabi, Sir Charles, baka may gusto ka po tabing ipangapudan sa mga kababayan nato bago may ikabitawan. Ngunyan po na pagkaaga, kung dahil naman ang mga apot pa si Padre Momoy. Please go ahead po, tabi. Opo. Narinaga po, Gilari sa Gabos. Agad ko lang tabi is continuous pa rin po dapat ang pagsagregate ng mga basura. Kasi sa side po gigibonin po kipaagi na iyan ma-dispose kimaray sa tamang paagi and sa legal na paagi. Yun man lang po, Sir Marian, Father Momoy, yun lang po ang agad ko talaga. Yes po, tabi. Sir Charles, sana maitur mo kami ni Father Momoy dyan sa facility rin doon. No? No problem po. Anytime. Ma-schedule kita. Pag mga pareho kaming bulo ni Father Momoy. Anytime po. Sir Charles, mabuhay ka, tabi. Salamat na maray. And regards sa tropa po dyan, tabi. Thank you po, Sir Marian, Father Momoy, and sa team nyo po. Hopefully, gabos na sa urununan ta. And plano mangyari po, Father. Iyan. Ay, mangyayari yan. Pag-pray lang po. Dahil sa porsigidoan manager, mangyayari yan. Tama. Porsigido ang engineer, mangyayari yan. Yes po. Thank you po. Okay, sige Sir Charles, salamat po maray. Mga tugang Sir Charles Julius Balbin ng Iwabeso. Yan po ang nagmamanis po dyan, mga tugang kan mga proseso kung paano na maripot po sa mga basura. Dakulang bagay ito pa rin, no? Dakul na ang naka-pipeline. Igwa na yung plastic, nagigibuhon mo into another product.
chairs, mga panel board. paddle boards, o kung ano pa man, pati na Pwede mga pa man lamisa. na mga roof shingles. Dahil ko pala na-upload na kay Sir Chal kung pwede yung mga plastic na natipon nila, nagibuo na parang kunyan, parang subboard baga, kang basketball. Kamay lagi din sa basketball, Sir Charles. Hindi man. Hindi So, ano po mga panel boards? Iba man na klase yung panel boards na made of plastic. Lalo na kung ang pinaka-framework yan, pwede bamboo o RPL. Mhm. Dawa nga ni pagbadilon, dahil may natagos ang bala. Ay, makapal. Kapal. Pag na-compress talagang maray, Pag na-compress na maray. Okay, so, pero ini ang kunyan, major development po yan sa pagmaliugot na maisayos ang basura. Yan ang kunyan dahil pa na piperfect ang mga households ta ang pagsigregar tabi, Father. Pero ang basura ini, bako sa nang mayon ining iwabeso ang concern. Dapat kita gabos. Correct. Kita gabos stakeholders. Iyo po. Dapat nga ni, dahil ng dakul na madara. Nagparapasa to sa mga LGU ng mga basura. Baka pwedeng kita na naman dyan sa harong magproseso ka. Antangani po na, lalo sa mga waste, pwede ba nagibumbaga ng mga fertilizer? Yung mga kitchen waste natin, para igawit ng pang-aburo-abuno sa mga pananom na to. Ayun. Okay, so, yan po, tabi, congratulations sa mga esforsos po na yan. Tama-tama yan, habang nag-i-aim na maging city ang Daraga. Igawa naman silang modern ng mga pasilidades kung paano iproseso ang basura, just like duman sa mga pinagduruman ng mga kadaraga, mga pader, na iba-ibang klaseng mga sistema kung paano iproseso sa basura nila. Alright. Duman sa mga kababayan congratulations po sa Albay Renewable Energy Association, Alliance, Opo, sa PMCJ. at saka sa Philippine Movement for Climate Justice para duman sa matrayumpo na 3-day na Just Transition Conference kan Albay. Yan. Naipresenta na yung roadmap, and then naipahayag na mga tugang sa mga pirang pwedeng makuang megawatts dyan sa mga proposed na projects. Sa wind pala sa 300 megawatts ang plan, ang target pa nila. Iyo, Oo. pati nga ni baga wind, kaya tapos Solar. tapos solar, Oh. solar, yan naman yan so geothermal, yan naman yan so wind. Nasabay na pati duman sa kunyan, Father, sa presentation. So, bako lang baga sa solar panel na nakalaag sa mga daga, kundi iguana duman na so floating solar panels. Yung nga ni, video plano ni, nato na po pwede, yan nga ni sa Sa sula. sula. Oh, pala. Sa sula pa, medyo protected. Yun. Kaya tapos, hindi man mapiktaran ng marayan agricultural lands. Kaya tapos, ma-improve pa man ang sula. Ayan, Buda. Bako sa na ang sula magiging, bako sa ng source ng energy, kundi pwedeng maging, kaya man yan, environmental, kaya resort o ano. Iyo po. Ayun, alright. Sige po, tabi. Mga tugang, yan po ang storya ng mga impormasyon mo niya na pagkaagano dyan. Diretso lang kita. Ayan. Mga komersyal kita. Ayan. Ang gabos po mga baretang sa lupong nadangog ato dyan kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang
o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Handog
Isinaloob ng LGU Jovillar Albay. Pinangunahan ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and I. Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutia ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri-Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, Kulinarya asin Longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri-Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswagan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix!
Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, pate niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsulon. Pangapunan sa mga namamaan, makisumalo sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman na mapapaginabangan. Alright, magatugang balik po kami ni Padre Momoy sa programang Boses kang Kapalibutan niyang pong Aldaw na ninin Saturday, Pumpiang 8. Tama ka. 8-8. 8-8. Ayan. And advance happy birthday kay Regional Director Herbie Aguas kan Department of Tourism tomorrow. Ayan. Happy birthday tabi pa di. More life, prosperity, and happiness. Good morning man kay Sonia Sigara. Good morning, Sir Mar, watching from Silang Cavite. Hello sa mga taga-Stan sa Malinaw. Salamat po. Si Kuya Bob Gandano nakantabay. Si partner King Ronaldo nakantabay. Sir Gerald Aranya nakantabay, si Ringman, si Sir Jeff Santos dyan po sa Queensland, Australia. Yan. Alright, Father. Australia pa, no? Oo, yan. From down under. Siguro, magayon na balikan to itong mga pag-discuss ni Engineer Charles. So, dapat talagang pinaka-foundation training sa tuya, training iwabiso. Mm-hmm. From landfill to waste to resource transformation center. Laudato si Inspire Family, circular economy for Bicol. Kaya kung pigilin ko, ang pinaka-project vision kani to transform Bicol from throwaway society into waste to resource region, waste to resource region. Yun iwabeso sa mga initiative ini na mangyari ini. Kadakol mo po baga na pwede man inspirar ng nilay so duman sa Yuduran, dyan sa Legazpi. Opo. Tapos hindi pa ligaw sa tabako, kano? Magayon na magkaigwang laro sa rong network, ma-establish ang network. Ang kinakaipagligwang philosophical foundation. Masasabi tayo igdi na para pinaka-project mo to igdi is transforming waste into wealth and communities into stewards, creation into living sanctuary,
Mula basura, nagiging yaman. Mula pagtapon, nagiging pagbabago. Yun. That will, sabi nga, reflect na ngaya ang basura, may pera sa basura. May pera sa basura. Pera sa basura. And siyempre, mahali, Father, itong throwaway culture. Yun nga Kaya, itong sinasabi ng Laudato Si na integral ecology framework, instead of seeing waste as garbage, we recognize waste as misplaced resource waiting to be transformed. Yan, misplaced, resource waiting to be transformed. Displaced resource waiting to be transformed. Yun tama, no? And sana magkaiguning paradigm shift ang ating mga kababayan na it is important na magsegregar ng basura at source. Diyan sarong. Sarong talaga. Oo. Saka, sa community man, pati po ba ito, kadakol kan, pagkatapos kan bagyo, kadakol na mga poste kan miral kan aleko, iba kayo ito, ginamit ko naman sa chapel, simbahan, mga expansion ba kan chapel, mga poste doon, mga hali sa aleko. Na-repurpose. Na-repurpose. Sa mga biktima ito kang bagyo. Opo. Kaya nga rin tagaan ko dalta sa mga dating mga ruida na pilatapok. Opo. Kaya, garo ang pinakakwenta kayo ni paradigm shift na pinagsasabi ko po na from take, use, throw away, landfill, pollution, linear economy to reduce, reuse, repair, recover, recycle, upcycle, regenerate. Ito pong inaabot na pong circular economy. Circular economy. Kaya tama din yung pigigibo ni Sir Edwin Naribangkos na pigtap na nila mga eskwelahan. Pig-inot ng edukaran sa mga aki. May mga matatagas na daan pa yung mga may edad na. Hindi kita sa mga aki pa. Nga rin yung maka-employer sa mga ngayon. Kasi tabagaan, they are now the future. Yes. Alam nga naman na kinakaipuan yung waste recovery center na ini. Sabi ka nga baga segregated na basura. Kapinunan kan first step po yan para sa recovery center na ini. Yan. Saka pag full blast ang operations ka yan, manong dyan sa pwede kang magdara dyan ng plastic. Diba? Na natipon mo dyan sa arong nindo. Tapos daron mo dyan. Sana makaisip si Sir Baki ning harog kanduman sa kunya na gikag sana sa garo ATM baga. Pwede man nag-ibon to dyan sa kada barangay. Kada barangay tapos magkulit na sana ang munisipyo, LGU. Medyo may distansya man po baga pa ng iba beso. Sana igwaning itong buhayin tang ang mga MRF baga sa kada barangay. Yan. Opo. Ayan po talaga, Tangani na sinda magdara and then ma-convert mga tugang into cash or what, di ba? Ma-inspire mga kababayan ta na bako ngaya dapat na sigisan ang tapok ta, kundi itong mga binakalan ta na pigparapatos ta sa ay makunyan maibugtak sa tama. Nga na magkaiba talagang tunay na plastic recovery, metal recovery, glass recovery. Igigibo na po ba yun sa Piruran? Iyo po. Pero Father, palan mo yan, may mga naka-obserbar na mas dakol na ang plastic na natatapok sa mga basurahan hali sa mga delivery. Hali sa mga delivery kan online shopping. Kung sa bagay, yung mga itong plastic. Mas dakol pa ngayang kumpirang balot ngayon. May bubble wrap. Pagkatapos ngayon, igwapan ng plastic na kumpirang soon. Iyon na nakapanuman sa mga kunyan, mga basura.
kada ngunyan kada klan ngunyan online shopping. Oho. Sa kada shop, kada delivery po pagka. Naguro nga plastic. Iyo, opo. Kung minsan nakadakula sa na plastic. Ngaya garo gigis man sa nangyay in order mo, pero ang nakapatos for Yusip. Madipisilan ka na bukas. Grabe ang tape. Ayun. So pero ining mga sana magkaigwaning ripple effect, no. Ining mga pinagigibo kan mga ka-partner ta sa advokasya. Tangani na mas magdakol ang mag-practice. Tapos ini po bagay ng organic waste. Opo. Sa pagbaga na gusto din nang gibuon naman sa akong departamento na ining food waste. Yan. Ining market waste. Opo. Saka of course ining agricultural residue. Saka ito po so ang pagreklamo ba na mabatak niya. Opo. So agricultural residue, mga livestock nanyo. Opo. So mga ipot. Yes. Saka so bata kung nag-loading or nag-downloading. Grabe po bagaan sa mga lives, sa mga yan po baga. Ini mga langaw. Opo. Grabe. Yan, mga kunyan dapat maiayos pa talaga. Pero kung naramdaman ko kayo, duman ako sa Quezon City, sa landfill duman. Misa ko duman. Para misa ko, pikirin mo naman ako magkakan. Ay nga ako, wala ko, pusto nga ako kayo, magayo, masiraman. Kanayin ko, resin bread. Ay, kunyan ha? Pagdampo ko kang resin bread. Dakulo na pasas. Pagdampo ko resin, natulayaw. Mahalon. Mga langaw pala. Tinugdunanan na garuman sa Nanseo. Duman sa Vietnam na tinugdunan sumaluto ki langaw. Itum na. Wala mo, sublat rice. Itum na agbanglugang nagdralayugan talaga. So yan ang mga sabi nga ni nasa satuya man sana iyan pag-resolver ka mga problema. Tapos nasa resolver ang basura, dakulan maresolveran. So pagkabuhay, pagkatapos so salud. Yeah. Yes. Sa kaso kuyan po nga medyo mabawasan taan chemical fertilizer. Yan, iyo po yun. Ako ba yung pagsasabi po ba nga itong so methanol o methane. Oh. Yan. Magiging po itong compost ba so residual ka ito. Opo. Magiging compost. Pati so effluent magiging kuyan po so fertilizer, mga biofertilizer po po. Pulya. Kaya, ini pong waste to energy, bakusa na po ini biomass gasification, ini biochar production, pyrolysis. Dahil ko na po ngunyan ki waste to energy na ini pyrolysis, kaya nga masyadong sa environment. Opo. So, ito pong pag-apot pa ni Sir Edwin na RDF, refuse-derived fuel. Yes, opo. Pwede nga nang gamitin ba dyan sa simento? Gamitin dyan sa simento? Sa simento. So mga, haralangkaw na, na plastics. Matatagas na plastics. Iyo po. Nga pwede yan na. Tapos of course, ang nakulao ng kuya na maray, sa upang nakulao na agricultural waste, ini po mga rice husk. Rice husk. So, napili ito po gibuon na, pwede po gibuon ta ini ang carbonized rice hull. Yes, opo. Na, yun po ini, ihalo ini, yung carbonized rice hull, sa ito pong kuya, so cocoa peat,
Yung po ihalo po yung duman sa mga residue kan methane and gasifier. Dakulang kunyan yan. Dakulang abono yan. Marirahay. Yun po, at least medyo dakulang kabawasan ang sa chemical fertilizer sa pinagaramit ka. Ngayon, kaya po lang talaga na ma-practice at saka gibuhon talaga, Father. Iyo po. Kaya kinakaipuan siguro, so sabi po ba ni Sir Edwin, kaso Sabado na, nagduman sila sa mga iba-ibang lugar, ang mga best practices. Kaya kinakaipuan, makippartner kita sa tagabos involved. Opo. Kung ang stakeholders, dakulong kita gabos mga stakeholders kayo ni. Nga po pagka dyan, so green convergence. Correct. Na sina Dr. Vega, sa si Vicky, tutugan niya, sila po muna ang very much involved sa green convergence. Yan, lalong-lalo na so pag-measure kan footprint. Yes po. Kung paano bawasan yung footprint na yan. Siguro kinakaipuan i-involve ko rin diyan talagang ng Bicol University in Academy, Ateneo, saka so UST, Legazpi. Magtarabang-tabang na. Magtarabang-tabang na. Tapos kita involved din. Correct. Tapos kita stakeholders kayo. Tapos sa mga agencies ta, ng BIPAR, DNR, DOST, DTI, DA, tapos sa TESDA, kan sa nga ni, nakiling sa kami sa TESDA, kinakaipuntang na full na technicians. Yes. Sa renewable energy, dito, technicians man sa mga small machines para sa composting facilities ta. Of course, kinakaipuan tayo dito talaga, involvement ng mga local cooperatives. Correct. Hindi po, kinakaipuan naman, paragos man po ginari ang research. Kaning research kayo sa zero waste communities na mga yun na at least ganyan pig-apply na ninda sa iwa beso ang circular economy, carbon neutral community. Magayon po na nangyayari ini. Saka, of course, kaya ba man po digdi itong so blue economy. So, naman po baga na pigdumanda naman with that. Opo. Glenn? Yes, Naman sa Mangagat, saka sa Lapu-Lapu. Namiss ko na yung pamanwit duman ibang klaseng kunyan yun, experience tabi, Father. Pero talagang ano po ba yan ang nangyari sa ngayon sa Albay? Magayon nung po na so just transition sa renewable energy katapos ining waste to energy. Nakula na mga na nangyayari sa Albay. Opo, yan. Of course, mahalaga man na mag-enjoy kita, pero kinakaipuan naman, hilingan naman mangyari, so ito yung responsibility sa environment. Yes, so yan ang dapat mabalance, di ba? While piga-harness tayong RE o renewable energy, dapat balanse na daing maapiktaran na sa tuyang kapalibutan. Dapat daing ma-misplaced o ma-displaced na mga naka-star, tanga bang pigigibo yan at saka daing mabawasan ang hanap buhay kundi mas madagdagan. Kaya nga, dapat mabalanse po talaga yan. Arap po kayo ng so anong Sabado itong i-discuss ka so manunod sa crab industry. Yan, po, yung blue crab, blue swimming crab. Kaya kinakaipuan, magkaiba man po kita. Padagos na po itong mga mangrove reforestation. Yes, po. Coral reef regeneration. Kaya po hindi konektado. Iyo po. So kung nagtatanong kita sa daga, dapat pati sa dagat igwa. Pakarayon tan dagat. Saro pa yan. Party yan mga tugang kansa yung food security.
Minsan nami-misconcept din na ang food security ngayon sa mga gulayan sa mga iba pang mga pananom sa daga. Hindi kasama yung sa dagat, mga marine mammal sa atin sa maging mga fish ponds, di ba? Dapat atamanon po yan. Ang food security hindi pong pigigibukan iwa beso manamot sa plastic. Grabe na po paano bagaan kaya nga sa microplastics. Ito pong microplastic. Opo. Grabe. Kanya sa mga kadagatan, niya sa mga ilog, sa mga grabe. Mabultapan siya na sa ito. May kasabihan mga kaito na ang itapo ko, mabultada mo sa imo. Iyo ba gano? Ano yung sabi yan? Your foolishness will go back to your body. Ayaw mo tawag yan. Kung pagtarapoktaan mga basura, kasi bago pag-discuss man hindi man sa na programa na dapat talaga kunong taman talaga ang mga sagod na to ang mga basura. Correct. Kaya magayunon po na itong binigyan po man na Sir Edwin, itong mga sa eskwelahan, sa mga nanginginutan kayo ng LGU, hindi po daraga. Yes. Very kunya ng LGU, sina Mayor Vic, talagang nagduduman sila sa mga iba-ibang areas para mahiling kung ano ang applicable pwede na gamiton man din sa tuya sa lokalidad. Yun. Ang sarap na pikukaan ko talaga ining green convergence. Tapos sa mga iba-ibang syudad, mga iba-ibang probinsya, nakulo na inutong silang maray sa mga advocacy ini. Napigigibo na talaga may mga best practices na. Kaya ngunyan, kinakaipuan talaga makipag-network kita sa mga eskwelahan, mga universities, business sector, sa mga civic, mga Arcan Rotary, JCs, mga environmental NGOs, kinakaipuan man sa kainin mga faith-based organizations. So, sabi ni Pope Francis, ang pagkatamang kan sa tuyang komuno, very much part kan sa tuyang kabanalan, paghanap yung kabanalan. Paano? Ang holiness po baga is wholeness. Yes. Wholeness. Agbubo, kabilugan. Kaya puhan ka po talaga hindi ang environmental outcomes na ini. Kinakaipan ba, well, sa kainin kong mga paggamit naman, sana magkaigo kita mga alternatibo kainin mga grabe po paano minaluwas ng mga gas sa tuyan, at yung mga sa auto, saka sa mga motorsiklo, pati sa motoran sa lagat, pati yung mga aircon. Opo. Kaya mahalaga po yung ginigibong ini makaka-improve kan sa ito yung soil fertility. Kaya mahalaga po yung social outcomes ini. Magkakaigwan, kasi bago pag-mention po ganina na magkakaigwan ng green jobs. Yes, opo. Community enterprises. Mga livelihood. Pagpasanan sa mga livelihood, lalo lang sa mga home pensa na po baga. Livelihood niya sa mga harong. Opo. Ayan. Alright, so nakulang bagay ni na mga dapat pong pag-atid-atidon ka mga kababayan ta. And nako, 5 minutes to go. Ang bilis ng oras pa din, no? Ang bilis ng oras, ha? Narangkada pa sa kita, mapaaram na. Okay. Kaya, pull down tayo na waste to energy resource transformation in obeso. So, sa pinagkakapuinunan na magayon ang model for integral equality. Yes po. Okay. Mapangadi na po kita? Yes po.
In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Loving Creator, source of life, we thank you for the gift of our common home, for the soil beneath our feet, for the rivers and seas that sustain us, the forests and mountains, the air that we breathe, and every living creature with whom we share this earth. For indeed we are earthlings. Today, through Evabeso Eco Conversion, we ask you to convert not only our ways, but also our mind, our hearts, and our way of living. Convert our throwaway mentality into a culture of care. Convert our waste into resources, our resources into livelihood, our livelihood into dignity, and our dignity into service for the common home. May we, once called basura, be recognized as a resource misplaced, something that can be recovered, transformed, and renewed, and given another life. Lord, transform our vision, our landfill to resource centers, from linear economy to circular economy, from consumption to stewardship, from exploitation to regeneration, from waste to abundance, from indifference to compassion. As Pope Francis reminds us in Laudato Si, may we hear the cry of the earth and the cry of the poor. Boses kang kapalibutan. May Iwabeso become more than a facility. May it become a school of ecological conversion, a center of innovation, a source of green livelihood, a place where science and faith meet, where technology serves life, where communities discover that caring for creation is caring for one another. Bless all the LGU school, universities, cooperatives, and farmers and environmental advocates, churches, that every person who chooses to participate in this transformation give us the wisdom to innovate, the courage to change, the humility to collaborate. May our hands become instruments of healing. May our work restore the soil. May our technology protect the air. May our enterprises create dignified livelihood. May our communities regenerate the forest, rivers, mangroves, and the seas of Bicol. And may our children inherit not mountain of garbage, but a living, breathing, beautiful common home. Holy Spirit, Ruah of creation, breath upon us. Where there is waste, show us possibility. Where there is pollution, awaken responsibility. Where there is poverty, create solidarity. Where there is despair, plant hope, paglaom. Where there is destruction, inspire us regeneration. Today, we commit ourselves to eco-conversion, from basura to resource, from waste to wealth, from consumption to stewardship, landfill to transformation center, isolation to convergence, indifference to care, exploitation to regeneration. May this prayer, Laudato Si, praised be you, my Lord. May we go forth. May our common home is not ours to consume. It is ours to receive, to protect, to regenerate, and to hand on.
May we go forth therefore, not simply as waste managers, but as stewards of creation, not simply as entrepreneurs, but servants of life, not simply as environmentalists, but as people converted by love. Laudato Si. Praise be to you, O Lord, to the earth, our common home, and all your creatures. Amen. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. And God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Okay, mga tugang, salamat pa, Father. See you soon. Yes. Ayan, dami. Salamaton. And sa pangarap po ni Kuya Jun na Pulis sa Lado Technical, si Riman si Jerome Nico Martinez sa Social Media Department. Good morning po, Tabi. And then sa mga nagalat po kan resulta kan kawat ni Ayala and McNally, nagkakawat po Tabi. So first set, nakuha ni Alex, 6-3. Pero sa second set, nakuha po ni McNally, 7-5. Naglalaban po ngunyan, ang score is 3-2, lamang si Iyala. Okay, so alat-alakan pa. Ang mga masunod po. Pangyayari. Say na kamos, thank you and God bless the Philippines. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumalo sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan,